September September 13. So ngayon October 13. So eksaktong isang buwan. So expected ko na lumago siya at mas malago pa kasi alam ko nagtanim ako nito before. Nilagay ko lang din sa lapag tapos ang lago-lago niya. Tapos 2 weeks lang yata. Sobrang ganda niya na. Una, maglalagay ng tubig sa maliit na plato or planggana or tabo. Basta may tubig siya. Pagkatapos, pitasin or putulin yung mga itatanim na halaman. So, hindi naman sensitive halaman na to kasi madali siyang mabuhay. Kahit hindi na ibabad sa tubig, okay lang. At least, ibababad mo ng at least 30 minutes. Pero, pwede rin hindi. Ang purpose ko para ibabad ng 30 minutes, para hindi siya malanta at tuloy-tuloy yung pagbuhay niya. Hindi naman siya sensitive na pag tinanim mo ay malalanta. Ito tuloy-tuloy. Pag tinanim mo ng isang araw, halimbawa ngayon, in 1 to 2 weeks, maganda na siya. At napakaganda niyan tingnan. Hindi ko lang alam kung anong pangalan nito kasi binigay lang ito ng kapitbahay ko. Dinala niya ako. So, hindi ko naman tinatanong kung anong pangalan ng plants na to. Basta sabi niya, tanim lang ng tanim. Tanim lang ng tanim. Basta mayroon tayong halaman. So, ganun lang. Kaya, kuha din naman ako ng kuha. Kaya, yung mga halaman ko, hindi ko kilala. Although, yung iba, alam ko naman. Tapos, yung iba, natututunan ko na rin sa mga comments nyo na kung ano yung pangalan ng plants na yon. Kaya, natututo na rin akong kumilala ng halaman. Isi-search ko rin kung anong pangalan nito, pero ngayon hindi ko muna isi-search kasi napakahirap ng internet dito sa bundok at kung mayroon man palaging wala, kaya hindi ako makareply sa mga tinatanong nyo dahil talagang napakahirap ng internet connection dito. Dapat akit pa ako doon sa medyo mataas na lugar, pero kadalasan naman walang internet doon, kaya ayun, hindi ako makapag-reply sa mga comment nyo. Nagtsatsaga lang akong mag-upload ng video ko kahit minsan inaabot ng 1 week. Ubos na yung binili kong load pero hindi pa natatapos yung pag-upload ko dahil sa sobrang bagal ng internet. So ito, tutuloy ko na. Ay galing sa mga dahon ng mga basura or basurang dahon na may kahalong lupa. Yung tinatapon namin dito na dahon, tapos winawalis, tapos yung lupa nakakasama. So pag nabubulok yung mga dahon, kasama na ng lupa. Kaya maganda yung salaman kasi fertilizer ng dahon. So ngayon gagamit ako ng pako para itanim ko tong
ah, panghanging plants na plant. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Basta maganda siya at papakita ko sa inyo pag naglago na siya. After mga 2 weeks yata, maganda na siya pa. Siguro gumagapang na siya pababa. Kaya magandang maganda itong pang hanging garden. Kaya gumamit ako ng bao kasi wala nang available na paso na nabibili sa bayan. So out of stock na lahat. Sa daming naghahalaman at bumibili ng paso ngayon, so wala na ako nabili kaya naisip ko na bao na lang na ang gamitin ko. So alam ko mas matibay pa ito sa plastic, wag lang nabababad sa tubig. Kaya yung mga dumi-dumi sa tinanggal ko para pag nabasa siya, hindi na absorb ng balat ng bao yung tubig. So palagi siyang tuyo kasi wala siyang mga balat. Mga kapromdi, eksakto isang buwan nung itinanim ko to. Ito na siya ngayon. Bali, hindi siya masyadong lumago, pero okay na rin. Actually, hindi pa siya ganito dapat. Or mas malago siya dapat dito. Ang kaso nung tinanim ko siya, hinayaan ko lang sa lapag. Parang nilagay ko lang sa lapag yung ito. Tapos, ayun. Tinutuka siya ng mga manok. Palagi siyang napuputol. Kaya ginawa ko, nilagay ko dito sa maliit ko na coffee table dito sa likod ng bahay. Kaya medyo lumago na siya. So, dapat mas malago pa siya dito. So, eksaktong isang buwan, ito na siya. Tinanim ko siya ng September 13. So ngayon October 13. So eksaktong isang buwan. So expected ko na lumago siya at mas malago pa kasi alam ko nagtanim ako nito before. Nilagay ko lang din sa lapag tapos ang lago-lago niya. Tapos 2 weeks lang yata. Sobrang ganda niya na. Kasi ito, yung tinutuka siya ng manok, kaya hindi masyadong malago. Pero okay na siya. Ito ang parang para sa akin, pinaka-practical na gawing hanging plant. Kasi mabilis siyang lumago. Saka maganda rin siyang tingnan. So, 5 piraso yung itinanim ko noon. Yung iba, maganda rin yung pagkatubo niya, katulad nito. So, ito ginawa ko itong ano na to, yung bao, ginawa ko to ng speaker. So masyado naman ako maraming ginawang speaker na bao. Kaya yung iba, nilagay ko dito sa nilagyan ko ng halaman yung iba. So maganda yung pagkaano nito kasi medyo malago na siya. Tapos ito, the same din. Naku, nagdikit-dikit. Ito, gumanda siya ng todo. So, although naputol-putol pa rin siya dahil sa kakatuka ng manok, bakante siya dito, putol-putol, kasi yung manok hindi siya tinitigilan. Pero, lumago pa rin siya ng ganito kaganda. So, okay naman. Tapos ito, the same din, malagaw rin. Although, yung pinuputol pa rin ng manok, tinutuka siya, kaya ganun pa rin yung niya. Although, maganda na rin. Kumpara sa ibang hanging plant na kahit minsan 3 buwan na
hindi pa nagsasanga, yung pa rin yung itsura niya nung tinanim mo. Ito talagang ano, napakaganda, napakabilis ng kanyang paglago. Maganda rin siyang pang business kasi madaling lumago. Yun nga lang, dapat malapit kayo sa may mga nagbibili ng halaman para may mabilis yung maibenta. So napakadali niyang tumubo. Ay, naputol. Napakabilis niyang tumubo. Hindi mo kailangan antayin kasi 2 weeks nga lang okay na siya eh. Yun nga ang problema, yung ang daming hayop dito na nanunuka, yung malalaking manok pa naman. So kaya yung nangyari ito lang siya. So expected ko na mas maganda pa siya dito nung dapat within 1 month. So okay na rin siya. Gumaganda na rin siya. Pero parang bagay ito dun sa harap ng sa coffee table ko. Try ko nga. Ano pang mas maganda-ganda. So ilagay ko sa coffee table ko sa harap. Baka mas maganda. Change naman para maiba naman yung dating. Nakakasawa na kasi pang dapat medyo papalit-palit naman. Pwede naman palitan anytime kasi marami naman. Ayun ka prom, di ba? Mas bagay siyang tingnan dito. Pero mas maganda yung mas malago. So hayaan ko lang siya, lalago din naman siya. Kaya hindi problema dito kasi maganda naman yung weather dito. With yung with yung weather dito, tapos malamig, tapos palaging naulan. Babalik din naman yan kasi ayan, hindi naman siya natutuyo, so hayaan ko lang siya. So lalago siya ng lalago. So ayan ka prom, di nakita nyo na naman bago kong halaman dito. So hindi na siya masyadong bago dito sa akin kasi matagal na siya dito sa akin. So nilagay ko lang siya dito sa baon, nirepot ko lang dito para gawing hanging plants. So marami na akong ganito, 5 yung baong ginawa kong ganito. Wala akong ibang paglalagyan ko dito o sa likod kasi napakaliit naman ng space ng garden ko. Kung ilalagay ko sa sa kubo, sa pagilid, ihang ko sa sa mga gilid ng kubo ko. So baka magiba naman kasi mabigat. Saka baka pag humangin, kasi malakas palagi ang hangin dito, baka naman masira lang at mahulog yung bao. So ngayon dito ko siya nilagay sa aking coffee table. So anytime pag gagamitin ko tong coffee table, pwede ko naman siyang alisin, ibaba. Yun. Yan ka from, di nakakuha na naman kayo ng magandang idea sa akin. Salamat sa inyong panunood at huwag kayong magsawang manood sa aking mga video. At pakishare na rin po. I-comment nyo lang po yung kung anong gustong nyo makita sa susunod at kung ano pong gusto nyong gawin ko. Yun po, maraming pong salamat sa panonood ng aking video at don't forget to subscribe and share. Mabalus po.